Sorry ass DJ. Mga kapulido, Genrix Motor Parts. Okay. Small body Toyota, si pare ko yan, no? Si Nimbus Yakuza. Ang project is i-install tong bright car seat na Takata belt. Ewan ko saan niya binuraot yan. Buraot to. Yan, natanggalan namin yung stock na upuan. Let's do this conversion. Okay, yan. Pareho na natin tinawag kasi kailangan natin kunin yung parehong sukat nun para mag-match sila, maging plug and play siya dun sa mounting nung ano. Temporary muna, kunin muna natin yung sukat. Kasya. Natin siya mapagkasya. Kasya. Saka na diskarte pag di kasya. Bale. Susukatin natin yung small body. 18 sakto. Yun, halos abot na. O, 18. 17.8. Adjust na lang tayo pa ganyan. Yan. Ayos na, tama na, 18. Ito naman, layo niya dito 15. Kailangan baka 15 rin tayo dito. Masyadong malayo. Masyadong malayo. Hindi naman pwedeng baligtad eh. Pangit. Saka hindi siya maglalapat. Kailangan to pa ganyan. Gagrinder ako. Yun ang mga kapulido. Kinakabit na yung mga bracket. Sinamaan ako mga kapulido. Kailangan ng washer. Wala nang washer. Okay. Oo nga pala. May isip pala tayo para gamitin. Huwag mong hawakan sa mainit. Sa malamig mo hawakan.
Kailangan natin makuha yung 15 inches papunta doon. Layo. Tapos 18 pa ganyan. So yung 18 dito sa harap, achieve na mga kapulito. 18, achieve na. Itong sa likod, masyadong malayo. Kailangan nating magbawas ng butas. Masyado siyang malayo. Pero yung 15 dito, achieve na rin. Kuha na yung 15. Galing kasi sa ibang sasakyan to eh. Kaya yung mounting bracket niya, Iba. ibang iba, pakalayo. Galing po yan sa sports car. Sana all. So, ang gagawin natin, ang nating mabend ito papunta dito. Tapos ito maggaganyan para pumatag. Lalapit siya nun, maggaganyan siya. Siya din na yata mataas nun. Pangit ng tingnan. Para siyang monoblock. Sa monoblock. So, UP-in muna natin to. Pag ganyan. Siguro putulin natin para giging pa ganyan siya na. Tama. Basta makuha natin yung 18 dito mga kapulido. So, as of now, 22 siya. Game! Kailangan natin yung task book. Malayo yung task book ng luma eh. Aray ko, init. Napaso si Kapulido. Carbon Lodi. Anong tawag sa tornilyo na yan? High carbon. Mas matibay sa carbon Lodi ito. High carbon. Yung carbon Lodi, pag pinukpok mo mababasag. Itong high carbon, pag pinukpok mo mababasag yung pinampukpok mo. Naku po, 25 pesos. 25 pesos, napakatibay nito. Ulo biwag. Napakatibay na, 25 pesos, napakabilis pa makaputol. Napakalupit. Ibenta na tayo mga kapulido. 500 pero 80 lang bilhin. Yun mga kapulido. Kuha na natin yung 15 dito. Napantay na siya. Kasi dati yung butas nandito eh. So hindi siya pwede. Nakaside yung upuan na. Yan o, bantay na bantay. Next step. Dito na tayo. Kailangan nating bawian tong isa. Kasi masyado siyang malayo. Kailangan ganito lang din. So ang plan, putol dito. Putol dito. Dudugtong siya pa ganyan. Dapat same height sila.
Anong mangyayari pag nilagay natin yung bagong grind sa plastic? Ayun mga kalupiluido, walang mangyayari. Ay, danang yan. Inabangan ko pa mo. Kala ko naman lulusot. Wala palang mangyayari. It's a prank. Napakalinaw ko mga kapulido, walang mangyayari. Na, diretsong-diretso na. Kapulito ah. L means Labrador. Labrador yung aso ko, Labrador yung apelido ko. Welding time! Tanggalin na natin to mga kapulido, baka matapakan ko na naman to. Sayang yung bala. Marami-rami pang puputulin yan. Mahal pa mo to, 25 pesos. Ito nabili ko sa Raon, 4.5 Fujima. Food Panda. Yan ang nagagawa kapag ka naka-mask. Yan. Kaliskis ng tae. Oh man, it's hot. Napaso si Kapulito. Ayan, pag nilagay sa plastic yan. Walang mangyayari. Long. Na. Patong na natin. Tapos na po ang pagmamounting. Ayan, no? Sila, isasalpak na lang natin. Posta. Okay, mga kapulido. Okay na. Ayan na yung sabitan ng Takata. Seatbelt. Ay, ilagay na natin yung apat na mountings. So, yun yung sukat niya. 15, 15, 18, 18. Saktong-sakto na. So, pwede na nating install to, mga kapulido. Videographer. Alright. Ayan na po sa ating Kapulito. Maghuhugas na ng kamay dahil hawak siya ng gasolina ang panghugas. Yan. Hand sanitizer. parang alcohol din kasi yan eh, no? Mas malakas na pre. Yung alcohol, di na kaya magtanggal ng grasa. Oo. Yung gasolina, kaya niyang tanggalin. Alright. Ito, ang gagawin daw niyang gaming chair. Gaming chair. Gaming chair ng small body. Ay. Pa-export kaya tayo na. Oo. Tatanggal naman lang. Pre, Oh, bakit di mo try i-DC ano? Para sumikat ka? sino? Glock 9. Yun ang isang problema, pre. Kung matama yun. Okay. Kailangan natin mas mahabang bolt. Bakit pa lang mag-install neto?
Kailangan nating ipiin ng konti to. Yun mga kapulido, natapos na, ginabi na. Nailagay na ng maayos ang bride car seat. Second hand lang. With Takata seat belt. Yun, dun yung mga lock niya. Yun. Mounting. Silipin natin sa likod. JDM Nambatsu. Ay, may sound system. Yan, oh. Sikip pala sa likod na ito. Bride. Yeah.